Good morning mga kamadam. Bumili ulit ako ng bar soup. Kasi nag-iipon na naman ako pang box ko para December. Kasi kulang yung isang box na pinadala ko. Ito may soup bar, may mga dilata ako. Itong sardinas. Masarap ang sardinas dito sa Taiwan kasi malaman to. Di gaya dyan sa Pinas na kapag niluto mo, durog kagad ito. Matigas, mas masarap. Ito, tatlo. Tapos, ito, mais, pangmaha. Masarap to, mga kamadam. Masarap, mura na, masarap pa. Ayan. Tapos, may ano pa ako mga kamadam. May Kirkland coffee. Naimas na ito eh. Uray awanti, gatas na. Yan. Ito pa. May ivory soup. Paborito to ng aking hipag na si Ate Green. Kapag alam niya nagpa-package ako, itong hinihingi niya. Ivory. Dalawang balot muna mga kamadam kasi ang hirap mag-ipon. Mahal kasi ang mga magpa-package. Kaya unti-unti lang. Ito, nakabili lang ako ng ito yung karugtong kanina mga kamadam. May Vaseline din akong lotion. Tapos, may tomato ketchup. Para sa December talaga to mga kamadam. Tapos, at dapay tea, kastina ni, coffee mate. Halo na atoy, kape nga. Kirkland coffee medium roast. Tapos, at dapay tea, palaman ko. Skippy. Kaya lang atoy medyo nasamit. Naimas ta ti manina. Tapos, coffee mate ulit. Kasi pa lang tinagatan ko apo tagor orno nga. Adapay. Danagatan ko nga sabon iti kalman. Na duwa nga kasi ni. Powder. Duwa nga powder. Tapos, adati Swiss miss ko. Pangkwa. Sige nga ro din ka, madam. Salamat. Pakipalo lang yung vlog ko. Thank you sa inyong lahat, mga kamadam. Bye-bye. Sunod ulit.